Dapat bang mag-resign si Vice President Jejomar Binay bilang miyembro ng gabinete ng Pangulong Noynoy Aquino? Kapiling po natin ang nananawagan para rito, Caloocan Congressman Edgardo Erice. Congressman Egay, umagang kaganda po sa inyo. Magandang umaga, Anthony. At andito rin po ang tagapagsalita po ng una, sinabotas Congressman Toby Tiangco. Congressman, umagang kaganda. Umagang kaganda po sa inyo. Gentlemen, mabilisan lang tayo at nang tayo po ay makarami. Congressman Erice, bakit po kailangan magbitiw sa pwesto ang doon sa gabinete ang Vice Presidente? Sapagkat sa tingin ko po, si Vice President Binay ang sagabal sa agenda ng ating Pangulo, sapagkat ang lahat ng miyembro ng kabinete ay nagtatrabaho para sa agenda ng Pangulo. Subalit si Vice President Binay, alam naman natin, nasa oposisyon, gumagawa ng estratehiya ang gobyerno, kasama siya sa gabinete. Pagkatapos ang mga unang bumabanat sa mga programa ng Pangulo ay ang mga kasama ni Vice President Binay sa oposisyon. Bukod pa dito, nakikita naman natin na maraming mga insidente tulad na lamang sa Zamboanga incident na gusto niyang sapawan ang Pangulo. Nakita naman natin yung sa China, may stand ang presidente, siya ay nakipag-usap sa ambassador ng China, nakipag-dinner, private, parang sinasabi niya, hintayin niyo na lang na ako na maging presidente. So tingin ko, it will be a disservice to the nation kung merong isang sumasagka sa agenda ng Pangulo. At sa tingin ko, yung mga performance naman na sinasabi ng Vice President, popular siya kasi nakikita ko, para siyang dance instructor, kasama siya sa lahat, eh, di ba? Sa lahat ng tugtog, sinasayawan, namamangka sa dalawang ilog, at ika nga, eh, he wants his cake and eat it too. Congressman Toby, namamangka sa dalawang ilog, yun po ang terminong ginamit ngayon ni Congressman Erice, yun po ang bansag sa inyo pong pinuno sa una. Ano masasabi? Hindi ko siya namamangka sa dalawang ilog. No? Unang-una, ang taong bayan noong 2010, nung pumili sila ng kanilang pinuno, alam naman nila hindi magkapartido si Presidente Aquino at si Vice President Binay. Alam na maliwanag ho yan. Diba ho? Pero despite the fact na hindi sila magkapartido, ay inihalal sila ng taong bayan. So, isipin natin, gusto ba ng taong bayan na mag-away sila o gusto ba ng taong bayan na magkatulungan sila? So, ako, sa pananaw ko, ang gusto ng taong bayan, inihalal sila para magtulong sila at magtrabaho na magkasama. Pero ito po ay may binabanggit po si Congressman na sagaban. Hindi, sasagutin ko yun. At tapos niyan, inappoint ho siya ni Pangulong Noynoy Aquino. Tinanggap naman niya ho yung kanyang trabaho doon sa HUDCC at saka doon sa pag-alaga ng OFW. At doon ho, paniwala ko ho, doon niya ho nakuha yung pinakamataas na trust, approval, tsaka performance rating. So, ibig sabihin, satisfied yung tao doon sa kanyang performance. Pero para matapos na lang, ang pinakamaiksing sagot ko ho dyan is, nagsalita na ho, nagbigay na ho ng official statement si Secretary Coloma. And he is the authorized spokesperson of Malacañang. Ang sabi niya ho, napakaliwanag, nananatili ang tiwala at kumpiyansa ni Pangulong Pinoy kay Vice President Binay. Sinabi, sinabi ho ba niya? Nagkita ko kayo. Birthday nga po pala ni Congressman Erice. Okay. Nung isang araw, nagpunta ho ba ang Pangulo sa party niyo? Opo. Nagpunta po. Pinagsabihan ho ba niya kayo, tagilan mo na si Vice President Binay dahil I still trust the Vice President? Wala po. Hindi naman po nabanggit yun at hindi naman po pinag-usapan dahil birthday party po yun. Pero iko-correct ko lang po, ang sabi po ni Secretary Coloma, it is presumed that the President has trust and confidence sa mga serving cabinet secretaries. So, saka wala naman po akong sinasabing ito ay pananaw ng Malacañang, pananaw ng Liberal Party. Sinasabi ko po, ito ay pananaw ko bilang isang leader ng liberal at isang tagasunod na ng Pangulo. Sa tingin ko po, agrabyado po ang ating Pangulo sa nangyayari po dyan dahil sa halip na tuloy-tuloy po yung programa niya. Nasasagkahan nga po ng pamumulitika ni Vice President Binay dahil no, 4 years ago, nangangampanya na siya sa pagkapangulo. So, nape-preempt po yung agenda ng Pangulo dahil ang lagi nangunguna sa isip ni Vice President yung kanyang agenda na maging Pangulo ng bansa. Ang ating pong katanungan sa inyo, mga kapamilya, dapat bang magbitiw bilang miyembro ng gabinete ang pangalawang Pangulong Jejomar Binay? Ang nagsabi po ng oo, dapat mag-resign, 69%. At ang nagsabing hindi ay 31%.